Mutanan ako say Pasko naman gyud. So kasi na ani mo makumusul si mo na kuna kadungog kag Pasko. Wala. Wala kay ano ako, nga nang maghigugmaay, gifts, something nga nang di ba mag-lipay ta kay magsadya ta kay Pasko na. Sa uban. Sa ako wala uso. Ano ka para nimo may uso? Wala uso na po. Dili ka na tungod sa wala uyab. Ay, sa pamilya nga no. Sa personal ba or personal na kanang so lagi din mga uban ni ana gid na bisan Pasko na unta tungod sa mga problema nato makalimtan nato ang kanang kalipay or kanang kasadya bitaw ato na naon karon sig ako naka-feel siguro na Pasko mo ta padong pero wala ra mura ko nahiburo kay nagawas na ko sa mga ano ni mga series na ni mga Christmas tree sila balay na ni mga hayag ng palibot so ikaw Sherm kung mo na feel ka nung umabot na Pasko wa kay mga plano lang diha magud sa kanila Pasko magtagay. So magtagay kaya siya karon umabot na Pasko. Tagay na. Makitagay na siya ni Pasko. So mo na yung plano karon og Asa tagay asa. Bisag asa basta tagay. sakto sad. So wa kay ka-advice, ka-message para sa mga Pasko sa mga kaila. Amang sa mga tao diya ayaw mo sunod na ko. Let's have a rockin' Christmas! Come on! Rockin' around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop. Rockin' around. Ako lang si Issue Boy. Okay, dan si di na kasi Jam. Kaya mo siguro tanong, nakapit ng Pasko na mga tana lang tapos saan na feel ninyo ang karoon na ng Pasko? Hindi naman mag-feel pero compared before, mahirap din ang Pasko ng mga overwrap, feel na rin mo na mga buto, na rin mga decoration, aron mo rin linaw, so, let's go Na less than yung feel ang spirit of Christmas. Sa ako nakabantes na pa na kay minus kayo mga series sa palibot or sa John, so siguro diresipo kabantay ko na nanabot ni Miss Jam, masay plano ni mo karong Pasko Miss Jam? Ay, plan kay mula ra spend time with family niya. Kanang Christmas parties, ana, sa school o sa family o sa relatives, ana, giving. So tinuod yun na kay tungod Pasko, muna siyang season of giving, di ba? Ato i-share mo sa inaanak ko. Sama ng mga bata, maghatag-tag mga regalo nila. Sama na sa jeep, may manaygon, di ba? Kanagtagaan na to. So, besides na, after sa Pasko, kasi mga plano ninyo akuman sa Pasko. Di ba, New Year? Kasi may ato pangandaman ng New Year. Yes, time na! So, na may taga-regalo no? Pasko na ginagagaan. So, naka-ready na yung mga regalo? Ready na. So, salamat kayo. Magi yan name na tanang ibaw mo na wag sino ka nakapit ang Pasko noon. Tanang ka mo kayo. Feel ba nimo Pasko ano? Na-feel na ko. Feel nimo. Kung na-feel mo sa mga plano nimo karon maabot ang Pasko day. Shopping and then around city. Around city. Nasa man diri sa city mag-around ka? Sa malls? Sa malls. So, ano gid no sa kanang padung na Pasko daghan jud kag tawo ang mga malls kay shopping, mamalit. Ibaw na kung ano mo ato kag mga malls kay shopping sura para sa regalo nimo. Para yung regalo nimo. Or ganahan lang ka magpabugna para ma-feel gid mo Christmas. Ana. So, ini ka Pasko gyud so kay kanin ko siya mo pan karon abot mo sa Pasko nan. Nakay uyab ron Christmas man. Wala.
So, membro di ka na gitawag na SLP ka na sa mahang malamig ang Pasko. Apil ka na niya. Pero sa mo, proceed ha ka ng after sa Pasko, sa mga plano sa dito sa Plano vacation. vacation. So, saan ka mo vacation? Sa mga province. Asa, pwede mo tata sa dito kami? Man, sa Bidilin. Midilin, mo doon siya Midilin after. So, salamat kayo. Amo lang ka, magkaibawi pa na feel bang Christmas ko sa mga katawhan. Gusto mo pa na kung gano'n, kasagaran. Wala na kahibaw sa Pasko baron noon sa. Hi, boy. Hi. Hindi maganda sa What's your name? Chan. Chan and Rafael. So, tala lang ko kay Kebaw matahapit ang Pasko. Kumusta inyo umabot ang Pasko? Na-feel ba ninyo ang spirit of Christmas? I just miss my family so that I want to go home. Where are you from, Day? I'm from Masbate City. Masbate. Pareha rin probinsyano taga Masbate. So, how about you? Say, Ako din. dili, wala ni mo na-feel nga naman. Nga naman, kaya wala mong free socks. Namo ko din siya. Ah, Ano man mga Christmas, so parang feeling ako, really na ako feeling tayo Christmas. Dili, you can feel. Yes, unlike before, pagkabata ka lang, hindi mo socks na tapos. Working, feeling ako ang wishlist na ako, masunod ka na yun. Dili naman masunod. So, lahi na gyud ayo. Sa to, sa naka sa socks. Asa ang socks? Socks, medyas mo muna. Aw, socks! Medyas na ito rin mo kabaw. Medyas. English yung socks. Medyas. Sige. Wala ka ng midjan? Naka-medyas, sige. Kanang, sa mga plano ninyo, kung wala niyo na feel, kung siya, nag-miss niya yung family, so sa may mga plano ninyo karang maabot na Pasko? Ako i-celebrate yun kay birth of Christ. So as respect, kinahanglan dyan mo mag-celebrate. Although, dili dyan, palagi mo nagbong-bong-bong na. Kana robot mo, igura ni mo mga yun, ma-celebrate siya para with, respect na lang yun kay Jesus Christ. Jesus Christ. So, how about Miss I just want to spend my Christmas with my family, then make the most out of it. Eat, play with my cousins. Not play, make bonding with my cousins. Ngayong hapon din, Miss, ako din si Ishuboy. Kanang, umi ka disturb ba ninyo? Wala ka na, mga tanan lang kami about karon umabot Pasko ba? Okay ra? Kanang, kumusta inyo umabot ang Pasko? Na-feel ba yung Christmas doon? Wala. Ano wala man? Wala, kay init tayo. Kasi paano yung Christmas? Wala, kay every Chinese New Year, I can celebrate. So, Chinese din si Miss Dayan, gusto na mag-celebrate. So, okay pa na siya, namagin tayo mga tinuhan yun. Pero, so far, sa mga friends na mag-celebrate, kasi nakita ninyo nila na mag-celebrate na sila. Mag-celebrate sila. So, marami siya, salamat kayo. Kita ka niya, Kissing Santa Claus underneath. Maying hapon na yun, ako rin si Ishuboy. Maying hapon na ako si Ishuboy. Sa mga name nyo ninyo? Winnie? Angelica o si Queenie. So, Angelica o Miss Queenie, kaya ba mo siguro na Pasko na umabot. Kasi na-feel ninyo, na-feel ba yung spirit of Christmas ka na year? Wala din mo na-feel nga naman. Ano man? Parang kalit-kalit Kalit-kalit. Nakalita din sila sa karang umabot na Christmas. How about ni Miss Angelica? Ano wala mo siya di mo na-feel? Feel ako, kung bata ko feel So, ang imo gimin kaya kaning Pasko para sa mathaw para gis mga bata no ang Pasko gid no. Yung mga dagko na daghan mo tagino na sama sa mga problema sa mga gastuhanan. Dapat yung mga uyab ang atong mo regalo para nila. So, maong gani na wala ninyo na feel sa mga plano ninyo no. Sugod po kunin mo Miss Angelica sa plano ninyo. Or sa plano nimo o kana na lang pod para ma-feel mo Christmas sa may hatong nimo. Mag-shower. Once of friends. I make a Christmas party. Oo, naman tayo mga party diri sama diri sa ato pag-eskwela, naman tayo mga Christmas party sa atong department. Apil ta na para ma-feel atong Christmas. Sakto sa na siya. So, how about you, Miss Queenie? Same for me, gathering with friends. Friends. Sa pag-gather na sa atong mga friends, maka-feel gid na Pasko gid no. Okay. So,
any message ninyo sa karong maabot na Pasko? Kaya kay kinsa man kay Santa Claus. Dito niyo, pisa nyo gusto ganahan i-greet. Pwede mo maka-greet para Pasko. So, how about you naman? Kaya ganahan isulti ni Angelica. Merry Christmas. Ikaw? Merry Christmas. Sige, I'm Shiboy. What's your name? My name is Bruce. Yeah, his name is Bruce. And what nationality are you, Bruce? I'm from China. Yeah, he's from China, so he's a Chinese. So I have a question for you, Bruce. What have you observed here in the Philippines during Christmas? Right now, we are in the Christmas season here in the Philippines. Yeah, I observed that most of decorations here is different from China. I have something I know about. In China, you don't celebrate Christmas, right? No, we don't We celebrate. don't celebrate Christmas. So that's why there's a difference in China because there are no decorations. Decorations? Yeah. It's full of Christmas spirit. Christmas Yeah, spirit. it's nice. So we know that you're here, so you can also feel the spirit, right? Yeah, I can feel it. What can you say about Christmas here in the Philippines? Christmas is a holy day, Holiday. holy period. We should honor Jesus Christ. So, okay, Mr. Bruce, my new friend, so we look forward for you this coming Christmas. Merry Christmas. Di na po ron sa Jollibee, besides sa UEC Main. Nagpunta ko na-meet ng mga girls na mga tarataw sa plano nila this coming Pasko. So, mayong hapon din ka na to. Ako rin si Isha Boy. Si Star. Si Janine. Si Ran. Si Ina. So, mga tarataw ninyo, kay bawa naman tayo hapit ng Pasko. So, may na-feel ninyo ang Pasko para umabot na December. Dili tayo. Ayaw na mo na feel ang Pasko kay bate. Wala mi parol sa bahay, wala mi Christmas tree. So, ano, tungod ana, wala ninyo na-feel na, di ba? Ana gamay, bro. Ang Pasko kay dili ba yaunta, para lang ana natay parol, natay Ikaw, mga biso Christmas pa tree. na sa Ginoo. Oo, naroon kayo na, day, gano'n. Para ninyo, wala ka kung maka-feel. Ayaw pagbuot. Saktusan sila. Gano'n magbuot mo, gano'n na, huwag mo ko ilabot. Ako, Bakit ka dito pa sa Ginoo? sige, Ayaw pagbuot, bro. Di man ko magbuotin nyo, mga tanan lang kung si plano nyo this coming Ina. Christmas. Mga oy! Naon. Mga simple. Aning kayo. Yun yung reply. Chat. So, musimba ka kay tungod Pasko. No, sakto na siya. So, yagda na to ang mga katauhan na manimbay giday karon umabot na Pasko. Asa yung mayo simbahan ba dik? Kay pasalamat sa Ginoo na at the same time maghinigugmaay tanan na time, di ba? Sakto ba ko? Sakto. So, Simbang gabi ba? Ikuha lang simbang gabi kay para manimba mo magsimbang gabi. Hindi na straight. Ay, straight ka na, di makaka-straight. Ikaw ka matag sa'yo. ito kaya What dili ka sa'yo? Dilisan. So, Ikaw, Ishboy, masimba ka. ako, musimba ko. Actually, Tinood na. 4 years na ako na straight nagsimbang gabi mo. Ika 5 years na ako na nagpa-perfect na ako na. Na-wish na ako na-granted. Pero ako nag-pictorial ako kahapon sa ako. Para TOR picture, mag-graduate ko. Pero wala sa ko nagpaano na. Kaya ako magod kay... Di man ako inina pag ako mga ipangayos Ginoo kay maabot mo ng ginagin. So, parang... Kasing ba? So, ako... Kay mga babae man mo, kabaw ko dagad yung buhatag ninyong regalo, no? Karong Pasko na. Usa na ka ato. Kaya nang interview ka na mo, na kay gift na mo. Tagaan na siguro ang karon wala pa kita mahatag. Tagaan ta mo sunod. Kanya mag-proceed ka sa ako next question. After sa Pasko, kung sino yung mga plano sa ninyo? Tana ba di mo na kita magsugod? Medyo hilom ni siya si Star. Star. Oo, kani. Kasi plano nimo after sa Pasko na punta. Sa mga plano nga. Sa may after sa Pasko, sa mga kalingawan na. Malikog dagat. Malikog dagat. So ikaw, sa plano ba nimo man sa Pasko? Kung mo ko'y plano, Ishboy. May plano? Ganahan ka kitag duha ka plano. Ano, ganahan Ishuboy ala. Dili, Ishuboy the angel. sige nang. Si ikaw, Miss Ann, asa mo mo plano? Hindi mo reply. Manghinlo? Oo. Kaya, kung malik Pasko, dagan ba yung hugaw balay, anak. Sige. So, ikaw, Mina, si plano. Ali. Bukaon daw siya, bro. Makalipin. Dai, ang say makataon.
Namin mo guys, nalipot na mo ang UAC main o naka-interview me o ka mga girls o asa sila karong umabot na Pasko kasi mga plano nila. So, matutulungan kayo no, kasagaran ako na naka-feel sa Pasko at tungod. Tungod siguro sa lesson pa ako siguro. Christmas ba? Ang uban po kayo, dili sila mag-celebrate kay mga Chinese. So, makabot sa ng mga tinumuhan, mga foreigner. So, may iba mga girls po na lagi mo rin kung may Christmas tree mo ay mga nonsense mga tupag pero sabot na ta pero okay na to sila na at kay mga ito ng mga pandila ay panahon ko na para manimba, para mag-gather sa family, sa friends para panahon na sa paghinigugmaay Pasko, panahon para sa paghinigugmaay so kasi nasuntin mo IT sa kapak mo ron Kira. kira kasi ng mga maungan mga girls kasi lang ito na kataya okay sa tayo so siya ang akong come-up pero sa Christmas 2011 say ayo karong Pasko Issue Boy TV present so ako na si Issue Boy IT. Man. oh shoutout sa ato cameraman na si Franz Daan o man siyang first activity na sa ang Issue Boy TV. Hi, I'm Charmaine and you're watching Issue Boy TV. Mana?